Chino! Kimchi Chino! 오빠. Mahal! Nagbabalik ang opa mo sa radyo na handa kang painitin sa gabing malamig. Handa kang basain sa gabing maulan. Hindi ka man halaman pero kaya kang diligan. Diligan ng pagmamahal. Di ba ganun yun? Diligan ng pagmamahal. Anyway, ang Chini Talks topic natin tonight ay ang tatlong importansya ng komunikasyon sa relasyon. Sabi ko nga kanina nung una, ang komunikasyon or communication ay nagpapalalim ng tiwala. O ito yung pangalawa, ang communication ay nagpapalakas ng emotional connection. 'Di ba? Nagpapalakas ng emotional connection dahil kapag kayo transparent kayo sa isa't isa, napag-usapan nyo, mas nakikilala nyo ang isa't isa. Kunwari, ano ang pangarap mo sa buhay na pagkikwentuhan nyo, 'di ba? Pwede mong suportahan kung nasabi niya na pangarap niya maging flight attendant, pangarap niya maging radio DJ, 'di ba? Malalaman mo rin yung mga pet peeves, yung mga ayaw ng partner mo. O ano mang iniisip niya habang nakatulala siya. Mababasa mo na yun eh. Mababasa mo na yung body languages ng jowa mo kapag nabanggit niya na during your communication or discussion with each other. O kunwari, ay ito pala dapat gawin ko kapag tinutuyo siya. Ay nagtatampo to kasi gustong magpadilig. May ganun 'di ba? Yung susungitan ka pero gusto lang pala magpalambing. 'Di ba? Depende yan eh, depende talaga sa partner. O kunwari, ay ayaw makipag-usap nito pero gusto nito, itali ko na siya agad. Hindi, itatali yung buhok. 'Di ba may mga ganun, yung ayaw makipag-usap, itali mo na lang agad yung buhok ko kasi nga mainit ngayon. Kapag tanghali, mainit, itatali yung buhok, ipupusod. Kayo baka ibang iniisip nyong itali Kaya mahal, dapat may communication. Kung hindi kinakausap or ayaw ka kausapin ng jowa mo, iwan mo. Subukan mo na lang sa akin. Lahat ibibigay ko sa'yo. Lahat pag-uusapan natin. Iyong-iyo na ako. Dalawang importance pa lang yan pero marami pa, no? Marami pang pwedeng importansya ang communication. At sa aking pagbabalik, ang huling importansya naman ang isi-share ko sa iyo, mahal. Kaya wag mong ililipat ang inyong radyo, no? Anyway, mahal, makakasama mo pa rin ako hanggang 9 PM. Dito ka lang at itutuloy natin ang usapang communication. Sa mga may internet dyan, tuloy-tuloy lang ang maulan na lambingan natin sa Love Radio Manila Facebook Live at TikTok Live. Naka-live na kami para hindi lang makita or hindi mo lang marinig si DJ Kim Chino at makita mo na rin. At syempre, ako pa rin to, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Dito ka lang sa akin Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tuloy-tuloy natin ang ulan. Pati sa radyo mo, paulanin natin. Here's River Maya, Ulan.